Magandang gabi Pilipinas, ito ulit ang inyong lingkod Mike Padua. Nakita ulit tayo sa ating pinaka-latest sa ating weather analysis dito po sa bansang Pilipinas at sa Western Pacific. Ngayong araw po ng Sabado hanggang sa Lunes po ito, ka-27 hanggang 29 ng buwan ng Nobyembre 2021. At ito po ay ating Tagalog version, pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000. Now, umpisa natin ang update. Ito po yung ating latest GovSat. Simulan na yung araw na ito ng Sabado hanggang Lunes, Nobyembre 27 hanggang 29. Ito po yung 48-hour graphical satellite analysis. Kita po natin na lumalakas pa rin yung hanging silanganin at apektado po ang halos sa malaking bahagi po ng ating bansa. Dahil na po sa may silangan bahagi po nito ng Luzon, Cagayan Valley, Calabarzon, Metro Manila, Bicol Region, Oriental Mindoro, Marinduque, Romblon, Kabisayaan at Mindanao. So magiging katamtaman po ang hangin mula sa silangan at may kasama po yung mga ulan na may mga pagkulog at pagkidlat at magiging mas malakas po dito sa may area po ng Eastern Silangan Mindanao at Silangan Kabisayaan. So ito po ay dahil po sa patuloy na epekto po ng La Nina phenomenon, kaya po lalong lumalakas po itong hanging silanganin at marami pong dalang mga localized thunderstorms. At dito po sa Batanes, sa Bubuyan Cubao Islands, nag-shift na rin ang hangin mula sa silangan. Subalit ang hanging amihan ay medyo nag-retreat po sa may Taiwan area at sa may malaking bahagi po ng dagat China at kanluran bahagi po ng dagat Pilipinas. So yan po. Ito po ay pinapalakas ng isang biglang namuong low pressure area sa labas ng ating bansa sa may southwest ng Kalayaan Island Group. Ito po si low pressure area 94W na as of this time ay mababa po ang tsansa na maging ganap na bagyo. At ito po ay kumikilos patimog kanluran patungo po sa may Gulf of Thailand o malapit po sa may coastal areas po ng katimugang Vietnam. So makakaranas po dyan ng mga malalakas na ulan, thunderstorms, at ang Kalayaan Island Group hanggang sa Palawan ay apektado po ng kanyang extension o yung trough. So bibigay din dyan ng mga malalakas na ulan. So mag-ingat po sa mga posibleng pagbabaha, mga kidlat, at mga pagguho ng lupa kapag malakas po yung thunderstorm sa bahagi nito. Gayon din dito sa mga areas na apektado po ng hanging silanganin. Meron po tayong surface trough po dito sa may Celebes Sea. Hindi naman po ito nakaka-apekto sa Pilipinas. At focus tayo na yun dito kay 93W. Ito po yung low pressure area na binabantayan natin since kahapon. Namuo po ito. At pero ano pa lang po siya. Medyo katamtaman na low pressure area. But mababa po ang chance na maging bagyo po ito sa loob ng 24 oras. Subalit sa loob ng 48 hanggang 72 oras, lalo na po sa Lunes o Martes, may posibilidad na maging ganap na isang bagyo po ito. At dadaan po ito malapit po sa may katimugan, bahagi po ng Guam at Marianas. But ang tanong na yun, ng mga kababayan natin, pupunta ba ito sa Pilipinas? May good news po tayong ibibigay mamaya sa ating forecast updates. Gamit po yung dalawang reliable computer models. Pareho po sila nagsasabi na magiging bagyo po ito sa kanluran ng Guam sa darating pong early next week, mga Martes o Miyerkules. So antabayan po natin, lalo na po sa Monday, kung patuloy pa rin yung kanyang tracking. Mamaya malalaman niyo kung saan po ang kanyang future track based po sa dalawang reliable computer models. Okay, now puntahan muna natin yung ating fast animation. So yan, kita po natin yung panibagong LPA na tumatakbo na yun ng pakanluran sa may dalampasigan po ng katimugang Vietnam. At ito naman po yung hanging silanganin ay nakaka-apekto po sa silangan bahagi po ng ating bansa mula sa Batanes, Bubuyan Cubao Islands hanggang doon po sa may baba po sa may Eastern Mindanao, Mati City area. Okay, at ito po yung low pressure area na binabantayan natin. Ito po si LPA 93W na kung sa layo niya ngayon, kung hindi natin alam ang forecast tracks, medyo sabihin natin medyo delikado ang Pilipinas. But meron tayong good news maya lamang, okay? At ito po ang ating zoom in satellite animation mula sa windy.com. Kita po natin ang napakarami pong mga localized thunderstorms dulot po itong trough dito ng low pressure dito. At yung easterly surface wind flow mula sa Mindanao, Visayas, Bicol hanggang sa may Cagayan Valley, Batanes area.
So, pangkaraniwan po ito, pag panahon ng La Nina, talagang nandyan palagi. Mas lamang po ang mga ulan compared sa mga sunny days o mga tag-araw. At ito naman po ating forecast sa ulan sa loob ng 3 araw hanggang sa Lunes po, Nobyembre 29. Inaasahan pa rin po mga localized thunderstorms sa laking bagay po ng silangang Pilipinas mula sa Cagayan Valley, Batanes, Bubuyan, Cubao Islands hanggang dito po sa may silangan bagay po ng Mindanao. Extended po yan sa Mindanao, Visayas, at dito rin po sa may Palawan at Sulu Archipelago at Calayan Island Group, lalong-lalo na dahil nandito po ang focus po ng mga kaulapan, dulot po ng trough nitong si LPA 94W. Dito naman sa malayo, okay, yan po yung si LPA 93W na binabantay natin. Sana hindi po papasok ng PAR, pero hanggang ngayon, good news po ang pinapakita ng computer models. Dito po sa may Batanes, magiging maulan din po dito dahil po sa hanging silanganin at actually it's a convergence po o salubong po ng hangin mula sa amihan at yung tinatawag nating hanging silanganin. So, pag nag-converge po yan, expect na natin malalakas yung ulan dyan. At yan po ang ating latest sa rainfall accumulation forecast. Punta natin yung wind at pressure forecast mula sa European model. Galing po ito sa windy.com weather app. At nakita po natin, itong LPA, bukas po ng hapon, nandyan pa rin po at dumadaan na po sa katimugan bahagi po ng Vietnam, patungo po sa Gulf of Thailand. At ang silangan bahagi po ng Pilipinas, kasama po ang ng Visayas, Mindanao, ay patuloy pa rin yung epekto ng hanging silanganin. At yun po, dito po nagkakaroon ng convergence. Kita niyo yung hanging amihan at yung hanging silanganin ay nagko-converge po dito. So, nagka-create po ito ng mga thunderstorms dito sa bagay ito ng Batanes. Okay? At sa Lunes, yan po, mukhang mayroon magpo-form po dito na isang subtropical low. Pag sinabi natin subtropical low, ito po ay posibleng magkaroon ng frontal system dito. Hindi po siya, ang characteristics niya, hindi yung tropical in nature. At dito sa Pilipinas ay hihina yung easterlies, magiging variable winds, inaasahan pa rin yung mga localized thunderstorms, lalo na sa hapon o gabi. At punta na natin na yun ang forecast nitong dalawang reliable computer models. Pagpapalit-palit natin everyday hanggang December 6 para malaman ninyo kung anong forecast. So, tandaan po ninyo, ang forecast hanggang sa araw ng December 2 ay considered pong medium, high to medium. But yung Friday po, December 3 hanggang December 6 ay low probability na po yan. Less than 35% ang probability na magiging totoo kasi nagbabago po yan. Every 12 hours ang computer models, in-update tayo. Kung mas malapit ang number of days sa mangyayari, ay mataas na po ang probability niyan. At itong dalawang computer models ay pareho nagpapakita na magiging isa po siyang ganap na bagyo o tropical storm by Tuesday or Wednesday. Okay? So, pagpasok ko lang ng Disyembre, baka may bagyo po tayo. But ito po ang pinapakita. Ang European model sa araw ng Lunes, nandito na po siya bilang isang active low pressure area. O posibleng maging ganap na po siyang tropical depression west-southwest of Guam. Yung American model naman po, ayan po, ito naman po ay napakalapit po sa Guam at pareho din po ang atmospheric pressure, so likely TD siya or active LPA. Now, balik tayo sa European model. Move natin sa Martes, Nobyembre at 30, huling araw po ng Nobyembre, and po, magno-northwest po siya at posibleng maging ganap na po siya yung tropical storm dahil po yung atmospheric pressure niya is 1,000 hectopascals o millibars. Posible pa rin malakas na tropical depression at yung American model 999, so posibleng tropical storm at magkalapit pa rin yung kanilang tracking. At sa Martes makita nyo may pababa na another surge ng amihan, gayon din po yung European model. At ito yung frontal system o subtropical low na kumikilos po ito papuntang northeast. So, magkakaroon po itong interaction dito. So, mangyayari ito aakyat susunod dito sa low pressure na yan. Now, punta na natin ang balik tayo sa European model. Wednesday, December 1.
Yan na po siya. Unti-unti po siyang aakyat pa norteng kanluran. At magiging isa na po siyang tropical storm base po sa European model. Kung titignan natin yung American model, medyo mabagal. Nandito rin po siya. But pareho rin pataas yung kanyang direction. But kita ninyo yung epekto po ng amihan, lumalakas po at apektado na rin po ang Kabikulan at Hilagang Kabisayaan. So, ito yung unang bugso ng amihan dito po sa lugar natin sa Bicol at Hilagang Visayas. So, maghanda po tayo sa possible mga malakas na hangin. Hindi na po siya lalabas ng 60 kph, but yung coastal areas ay medyo panganib po yan sa maliliit na sakyan pandagat. Pwedeng umabot po ng 2 hanggang 3 metro ang taas ng alon. Okay? Dito po sa bahagi dito ng dagat Pilipinas. So, December 1 po yan. At, yan, pareho po sa European model, ganun din, lalakas yung hanging amihan. Okay? Now, December 2, yan na po, mag-accelerate na po, complete curvature, itong potential na tropical storm, at may possibility na maging isang ganap na typhoon po siya. Dahil po nagta-tighten up yung kanyang central core. So, posibleng magkaroon ng mata. So, typhoon intensity po yan. Yung amihan ay nagsisimula na pong humina, but apektado pa rin ang Luzon at Hilagang Visayas, kasama po ang Kabikulan. Nag-extend na po ang mahinang amihan naman po dito sa iba't ibang bahagi po ng Mimaropa at Kabisayaan. Now, yung American model, yan, umakyat na rin, sumusunod lang dun sa tracking ng European model. So, pareho po sila, nagpapakita na curvature ang gagawin nitong potential na bagyo next week. So, very good news po at patuloy pa rin tayo mag-pray na sana po hindi na po magbago ang computer models. Okay? Ang dahilan po sa pag-akyat niya, magkakaroon po dito ng break ng high pressure. May possible na malakas na frontal system po dyan. Nagkaroon ng mahabang shear line kumabit dito sa potential na bagyo na ito, kaya aakyat po siya curvature. But still, babantayin natin for any sudden change ng forecast. Let's hope and pray na tuloy-tuloy pa rin yung kanyang forecast na ganyan, pataas. For the past 2 days, ganun ang pinapakita. So, nothing to worry, okay? So, balik tayo sa ECMWF o European model. Friday, December 3, lalong lumalayo na po. Nandito na siya sa may Ogasawara Island, malapit niyan, southeast. Ganap na po siyang, humihina na po siya, baka weekend into tropical storm na lang po ito. Humihina na rin yung amihan, o lumalakas dito sa may coast ng Vietnam. Dito ay mahinang amihan na lamang po sa malaking bahagi po ng ating bansa except for Mindanao. At yung American model, yan, umakyat na rin. So, wala tayong problema dito sa system na ito. Move tayo sa December 4, Sabado. Halos wala na po. Medyo na-captured na po nung shear line o naging part na siya ng frontal system. Pero may panibagong low pressure po dito na papalapit po sa may Northern Marianas. Patuloy pa rin yung amihan sa ating bansa. American model naman po, ayan pa rin, sumusunod rin pataas. At nandyan yung LPA na bago. Punta na tayo sa Linggo, December 5. Yung low pressure area na bago, nalusaw po, naging isa na lang po siyang tropical wave o surface trough. Papalapit po sa may bahagi ng Guam. Okay? At yung hanging mahinang amihan ay patuloy pa rin po sa ating bansa. At sa American model, nandyan pa rin po siya, low pressure area. At mukhang nagkakaroon ng interaction dito sa isang frontal system. So, posibleng aakyat na rin yan. At may panibago dito nagpo-form na sirkulasyon. Possible shallow low. But malalaman po natin, ito, meron isang panibagong low pressure po dito. Southeast of Vietnam. Tandaan po natin, pag panahon po ng La Nina, common po ang nagpo-form dito ng mga tropical disturbance west of Palawan, west ng ating bansa. But pihira po dito. So, ito babantayin natin. Ito yung American model. Yung European model kasi walang pinapakita pa. Okay, possible trough lang po yan. And on December 6, Monday, next Monday po ito, yan, wala na po yung low pressure na bago. And dito po, posibleng may trough po dito, or some kind of a wave, or
elongated na possible development ng isang LPA po dito, but nandyan pa rin yung amihan sa ating bansa. Yung American model, yan, meron ditong shallow low pressure area na bubuo. Dito yung dating LPA na nandito, nalulusaw na rin po siya. Patuloy pa rin yung mahinang hanging amihan dito sa ating bansa. Ito na po yung low pressure area, naging isang aktibong LPA na posible maging tropical depression sa may south ng Kalayaan Island Group. Okay? And yung European model, ayan, ganoon din po, may pinapakita ditong possible LPA sa December 6. Okay? So, dyan muna natin, pababayaan muna natin ang ating mga computer models. So, yan po ang good news. So, base po sa pinakita ng mga computer models, ukol doon sa ukol doon sa tropical disturbance sa posibleng maging bagyo, balik tayong Monday. So, dito natin isisimula yan. Gagawa tayo ng tracking kung ano mangyayari niyan. So, ito po yung European model. Gaganyan po siya at gaganyan. Okay? And then the American model, same din po. Ganyan din siya. So, halos magkapareho po yung tracking niya. So, overall, ang kanyang potential na tracking ay papunta dito. So, cone of uncertainty. So, it's good news po sa ating bansa. So, let's hope and pray na patuloy na ganito ang kanyang track para hindi po magbigay ng pinsala po sa ating bansa. So, dyan muna natin itatapos ang ating update. Inabot na po tayo ng halos lampas na 15 minutos, okay, o 15 minutes. Binigay ko lang kasi sa inyo para ipakita sa inyo kung ano mangyayari po sa susunod na linggo. Okay? So, on Monday, we will be back. Pabalik ulit tayo para bigay sa inyo ang latest update ukol doon sa potential na bagyo sa may Guam area. Mula sa Typhoon 2000, ito ulit si Mike Pado nagpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. #WeatherWiser. Happy weekend to all. At maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel.